So guys, so dito kami ngayon sa gubat guys. Naghanap kami ng mauulam. Yung kasama ko dito guys, oh. Ito guys, si Boss Eugene guys. Okay, matinik dito guys. Dito kami papasok guys. Na? Ha? Ha? Dami? Aman. Maraming malalaki. Aman. Wait for a while. Wait for a while. May ulam na tayo? Ito na. Ha? Wow! Grabe guys. Dito guys. Dito guys. Oh, yan. Yan ulam na ngayon. Ito guys. Ayo guys. Oh guys. Yan dito guys. So guys. Pero guys wala kaming ano guys. Wala kaming ganan guys. May labod guys. Come on. Kan-ana. Ito guys, oh. Ha? Ito guys, oh. Kawan. Kalawan dito guys. Abot lalong. Guys. Ito ni. Guys. Kaya Ito guys, oh. Ito kami ngayon guys. Paano ba dito guys, oh. Si Boss Eugene, oh. Si Boss Eugene guys. ito na guys. Ito guys, dami na siya nakuha guys. Uy, dami dito. Wow. Ito, sama to guys. Ito ba? Ay, yak guys. Ito guys. Bayo lang at bang buntaw mo. Ano ba? Bang ano? Iwan ba yung buntaw? Kuha na ni sukol guys, kay sayang guys. Dagko guys siya kuan guys, oh. Dagko guys siya tiil. Ito tiil guys. Masarap yung tiil guys. Mahirap tayo makapasok dito guys kasi maraming kawayan guys. Mayroon pang labod. Bantay mata mo busa. Masijin sa kasi niimok. Dito si niimok sa loob. Ito, kunin ko na lang dito. Oh, dami. Pare. Aduh. Nalibat man kudu. Sa una, dito na. Ano? Turok na. Buo, labod. Ha? Kalau punya kumban-kumban ni. Jadi dagang ini turun-turun ni. Abot ni ano ko. Matay diha do. Pare sa tabas, pare Jin. So ito yung nakuha namin guys. So dami guys, oh. Wala kami plastik. Wala kaming plastic. Kaya Ito yung maulam namin ngayon guys. Ang sarap nito. Bilhin na na boss. ito painitan guys kay Si Boss Eugene. Ito pumunta kami sa kabila guys. Kasi madami raw doon. Tingnan natin guys kung kaano kadami nitong first ko ano mo guys. mushroom. First ibot na mo. Na? Marami guys. Wait sa. Ay sa ibta. Oh guys, oh. Ito guys, oh. Yan, nakita mo yan? Nakita nyo guys. Yan ito guys, oh. Nakita lang, grabe. Sarap ng ulam ngayon. Yay, ang sarap ng ulam namin ngayon guys. Grabe namin ito guys. Matay na matumba naman ya. Ito dami.
Dami nito. Kilala niyo to guys? Ito yung mushroom guys. Yung tinatawag dito sa probinsya namin guys. Ito yung libgos. Libgos, ito yung pangalawang uri ng mushroom. Ano eh? Iwan ko, pangalawa ba to? O pang-apat ba to? Ito na, wala na lagi. Mauna na po ito, anak. Dili ko kuha gahapon no. Ano kamang So dito guys. Okay. yan sila guys kay So dito sa probinsya guys, hindi kayo maabala sa mga ulam guys kasi nandito lang sa may kubat guys. Hindi pala dito. taka papok Wala wala guys kuan lang sukol guys kay para di na ta maunahan ni guys. Kanang gagmay kay guys ay na lang na. Nandito na kami. Nauna kami dito. agi-agi niya daan. Nandito yung kalaban namin guys. ito yung kalaban namin Ay, wala bitin dito. Hapon ko ano ko gamay gahapon. Saldan ako ba? Dapat sa sunod guys. Agahin namin dito guys. Dami pala dito. Dili ako mo tagaan. Napihag yun, sangkad yun. Sangkad yun, o kung tanang lawas o. Hakot! Di man. At nanggalab sabi yun, pati sa kusao. Di ba mo ha? Mana? Mana, dire? Ay, man ron. Ada ato. Dala yun. So, ito na guys. Ito na. Yan. Ito lahat yung nakuha namin guys. So, dito. Ito. Yan. Sarap dito guys. Uban guys. Ito guys. Puta ilawon guys. Para ba diha? Para sunod ha? Ito, sa ilawom sa kahoy ay mga sukol. Oh, yun, dugyan to. Ito. Ibot. Yan guys. Nauna.